Dito na naman tayo ha. Andito sa tower sa Qatar. Andito tayo. Paway na din ako. Paway na din ako guys. Shout out sa inyong lahat. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Dito ako sa Villaggio. Kung nag-ride ngayon, mag-ingat kayo. Sa pag-ride ngayon, medyo mainit ngayon. Aakyat tayo dito guys. Ang ganda aakyatin dito.